Don't move, okay? You look and then you get the box. Because I will open it. Let's open. Let's open it now. Wow, safe na safe. Wow, safe. Wow, go big Papa. Safe. Again. This is it. It's sealed though, naka-seal. Sealed. Sealed. You cannot get it. It's covered pa din siya. It's bow. Meron siyang kasamang Is isang the bow? charger. Meron siyang kasamang charger. Na isa, pero doon marami. Open. Open siya. Yes. Oh, meron pang ano. Meron pang ibang plastic na. Let's open. Samsung Galaxy S9. Maganda siya. So, Yay, have a breakfast. Yay, we still not eat breakfast. Linis siya. Kita mo? Ang linis niya. Ano lang siya yan? Plastic. Kailangan lang alisin. Pero walang gas-gas. Beautifully. Looks like new talaga. Si seller magaling. Maganda. Ang linis. Mga fingerprint lang yung nakikita pero wala siyang gas-gas. Good packaging. Naka-bubble wrap siya. Kompleto. Safe na safe. Yan. This is something. So, ito ipapadala by hand kasi may uuwi sa amin. Ayan. Samsung Galaxy 9s. At eto na siya. Ayan. Binili online. Carousel shop. So, ayan. Ipapadala ko sa uuwi. Ito siya. Tapos, eto lang ang accessory niya. Pero maganda siya. Manipis. So, ganyan ang buhay OFW. Eto siya guys. Siya ang uuwi oh. Anak ko ng kasal. Kapingan. Yan. Amo lolo ka tanan kasama. Siyempre pakita sa iyo una kay magkakita ito ni Juben. Yan. Papadala na yan. Maliit By na bagay. hand. Thank you, inaanak. Ah, tay, among bating bagak. Budal ba nga ang pinanggang? Basa. Nakaruti ka rin na dyan. Ayan, ito ang mga kababayan ko guys. Ito, magbubaldal fight kami. Ay, ala, nagsakan ni Ana, awan na tayo. Yes, kanana mo. Yes. Sige na, aghay kay tuyan anay. Bagong boy.